Ay, te kakamauri na kami kan neita. Inun te rawin na meron tayo di kayo. Ang kami tanong ora kaya kamapen no kon tayo baka nong ora di tanong ko te pero inun te teka. Ya punta beka di panani kakamauri na busmay na ko tayo. Kampen busmay kan na ben ni meuri inun te meron na rawin tayo di kayo. Ya kakamauri ko na bang kwere ko meta kun te live. Tita pare ko meta ko mayay ya kamauri ko na bang. Ko meuri na tita pare ko meta ko mayay. Ko meta ko de Facebook de YouTube ya kakamauri ko tita pare ko meta ko mayay. Ya kami uru kuna bang de ko ngora ri nam radio ko kami am radio tita pare ko ngora mayay kuna me uru na pande tita ri kayo tita pare ko ngora mayay kamu ri ngang kai ayara kai rawan dai ri kai ayara kani mewan dai ri ay ta kani mewan dai ri nanu na ay si rawali ki dai ri ay si wanua ay ya bene na ber dai ri ge ya bene na ber etu kina ber ero kuna ber tu kina de borau nang kami kai neita de borau ino de terra ay mai na sinarin na ko ino de karon de dai kayo yayin ko na sisira ka kaya ka gebong ibugin na milo ko ron kikam tabi kami sisira king gebong ena na ko tuwa naman de sisira king kay de sisira ka de tuwa na ari mina ena na ko de ngabong ibugin wari rin narata yung kasa mga sipa siyarari sipa wagi de ara program tayo sinang kaparapunin de ile metoda na ko de ngabong na kaya kagi de sisira ka de tuwa na di tayo yun na kaya kagi de sisira ka de tukunan tangira ya iburin de tukuna de tangira na ko ting abong na kaya kagan de Christmas sina tataro ni kau gira tita pare ko meta ko mayay nung ora mayay sina kata bot jaw wari ko sina abu peraki tataro sino boy ko sky daw ko tamera Joshua tatay di kayo kasi mga peninaben ko tak pas mga rita na ko na ba arapora ino nam tek sa busiko ko na busmay ni kapara yara pure ni karikira panas may kaspong ay metam tatay ay sa busigo am kay din tami ready ba na kay di tayo nam tiya kasi na pro wakin tay ay ko na amin ay ro just sa busigo ko na amin na bayron te wari na tiya nam tiya ko na nganya de tinikoria de merung o to kora kora be o to kina basta busigo yon Kristo Yesu apo nga yara we or sa kame amen sinabu sumaya kan bikin beu aki yara ni tayo panangan nila mo ni kunaya are nakauga kanon na tayo di kayo kanta ba kan bikin beu sa busumay kami na ko muway kay ang kan beso kam katawro mi track bakam na ko imiya kan bikin beu kam besin na ba sa busumay kami kan bikin beu Just
A. Chest. Hey. Chest. Hello. Mèo.
sekarang ya kan beso kanda ba kan beso ni kunami kan bikin ibu sekarang ya kan bikin ibu kanda ba kan bikin ibu ni kunami are simya ibu itali ngara kunami ayo kambesin daba enang temero dia kan panami enang temero na benako tadi kayo kambesin daba ilubog de wen ni panami kunami re kamasan nang adian tadi kayo ayo sina mga busuma yang kanya kain beso sa mga busuma kami na kumoy kay baka nanganila ami kauwa ke kauwa nukula na kwede tadi kayo ay mina round di songora ena nako sisira ki meka kana ale naru nari takin na ena kaya kaki mana tawana sisira ki kayo adi sira kari mina ena kaya kaki na konting ngapong ay bugin wali kente tay bugin tayo kabesi na ba sa busuma yeri kan beso kabesi na ba kan beso. Test 1, 2. Test. Test 1, 2. Test. Test 1, 2.
araba panaya kami beso. O panan na ba ay tunia, ay tunia hami ako. Kasi na panana na ba nakoy na bentay di kayo. Ay nabog daw ukan tadi ka ba ngay da day na ba di duro ali sa kung ngay na ba nakon nari ay kakamyaw ay kakukuray di panaya day anya po na po. Hamba sina ba kan beso? Wara di isang orang tadi kayo sinangilo kon jawang kan di sisiragi makakay. Sisiragi makakaya. Naroon na rin tiyakin na sito wana di siragi mana na kon tadi kayo kapenag di siragi na kon di ngapong. Ya ibugin wali dikin tetay. Sina kaukira ditar main na sina din na ko nun di siragi makakain tayo. Sina ditar. Tita balik ko minayay. Tita balik ko metro mayay nung ora mayay sina katapot siya wali digi. Sina buperaki. Ditar. Tamera kumaga siniboy ko si kaitaw ko ndoy na tameron tayo kayo. Sero kon jawa tamera di sinang tawro yay nung ora kaya kandi sila kaya amin ay nanor. Sa busi ko tamera ko nabukiran tami men rori. Sinakain na di mga yay jaswa. Inunan namteka pasangon ko nang dikadikit jota di meta talo yay jaswa. Kapaya to wari na jaki namteka ang ano to ko nang jaki namteka na ko nang mem kantani. Kararo yun naman ko dito wari buwaka ka di na ko nang kakiribe aron ora yakin namteka. Kapaya yun may mon na yun karukwat yakin. Pai ka yara taron kani ko saking ke sukuroroy. Mani kuroroy na si may Yesu Kristo ada puning ay araw ya orsa kamay. Kawai ni kani ko. Amen. Sinabu sumaya taradagi ang iroy nakumuhay ka ibigin kaya kan silagi. Pasinapa. Ayo, tayo kayo yung mga anak ba, kawatawa rin ito, tabanan kami, rin ako yung mira korak, kakamaro ko yun, nanon tayo kayo, iskaraw tayo katawatan, diri mo yun tayo kayo, kangayo, wala tayong diri mo ito pong ngay, ato pong nga tayo mauri, tayo rin naman tayo tayo, ngay, kakapanero, tayo mauri, sa sabakunan ko akin, mga yari, yung yan nan, sinang mga rita ko naman, arawakin tayo kayo, yay, sisinak, akiyaro kong kipong, tirahan lang napapag, basta po ng mga pun, kandi ka na batuan na, auputo na ko ang ora, kanay ka tawa pa ginan ka pa nila kawo ngay yasiya nga mo nga kaya kanto sila ginang batuon ng dayay awara tawo na iyawasan ako nagantay nga abong aw kanta nga ba kanta ko kuriyain nanon tayo kayo ara sa sila king kan tayo kayo ka ngay erang tamaro at yan yay na baburan na nila nagyakakan na rin to kunan detangira ayo de sila kaya rang sigiro tiraron tiyan to tirataran tangira gitu tiratara riginda gitu ay kay baye ko kunan men na raya ko ma tabaya sinari nanon na day yu yata pa don sira ko ito ba sinakatay na ben kaya ka ano kun narabon nanon na ba sa sira pa puntias wa kari katian ni o tangira ane tukwawa sinari natay nanon tatay kayo tipani at makoro ane tenua tagi ban tabi may suwa ane nakimari yom ni kukuray ena mga kabuwa at ang iraw na. Ena kimariri yom nanene na yeron bongin de taro mauri. Raw tiyaso po nga yakari ka tiyanin na matatangira. Tiyanin na matatangira. Punta pa yun si Swaroy. Mayroon na. Puntiyaso na katatangira. Ngayon pa ikaw uway kay tiyanin na matatangira. Punta na pa yung tiyaso. Para sinurin ang demoniyo na tumakarawa at ikibuan nuwa. Ano yung kaya tatangira iraw na? Ayaw kaya tatiyaso. Patiyaso. Punta tangira. No, Yesu apun te tangira. O ito po yung dori maron di 20 sila ginanon de tayo kayo. O Yesu apun nga yakay ka te tangira imerenan te mane metiya ini. Mga yare tiyan ni ikota te tangira te tamaro o te roiri. Apun na kita pa yapo aga kaya. Matiking nako ni kaya kan de sila gi patiya ka kin tangira dira ayan ni yak. O antay kay neta ginakoy na. Tiyan ni an. Antay yan po kiyay. Yay tenua ka rin ang tangira. Hindi ba ibara? Tuwa na, yan ang nagbadia kabe. Ayaw pa na natangira tiyaswa. Ayaw kita ba ibunubukina. Kaya iya ki kondisyon nga if. Akia te if yay. Ki nkana. Akia. Yapon ko rin na bayan ka ba na tiyaswa. Bunano na.
nakita be materana rik ane te tangira nga takapen tangira yeta sarana batia kape ayo pun na tangira tiaso te kawan tangira the filia te tangira adi tangiri bunarun di tangira orang nuria erang mais konani tangiri o mata ipuni marenaya ane te tangira te filia te katenua te tangira te eros te tangira ana ko mantena magin kaya era nang dapat the romance, the romantic love, the sensual love, imeran ang daman, imadiyain, kaya naronan. Kaya tiyanin ang nabulo po inanon tiyero, ikaputuwa kiyon na natangira, tiyaswa at yakape. Arapun na natangira tiyaswa, nakoira, o ngayon natangira, nakoina. Kaya rikunan tangira, nirigira kama, tinamagin, kiti eros, apon nakipuwakak. Maakaro ki bosina kon diamata dosu ki to bodak maya ki ne neki doa ki bugin ne bon teso awande to kokor eta ko ikoro to makoro tenu te bi mano o kam na ire o kam na iswasu an terapeka unika bale daya nareru ma anene ma kuna ikapainte tamne kuna ikapainte tamne nanene matiago ina no mina kon teso ayo pun ko akoro ngane tiane ne ndemo poyo awande bugina skasuan tayo na konon narawagi diyanene sabon na naname diyanene nakon ninnena on karakon na natap imeroro mataman na disakay ni kamen dida ito wana ay shuang na ikangaron na tiyo tutun tiyero na akot anin tiyero at tukunan na buna po ibukin teso yay na pasuan tiyo tuto inanon di tuwakin nananayan ay tako tuway akya pare po ni kayan na tiene ne e poni kaya ne tiene nana pa poni kaya to wari na kaya ayare ke ya gira kin this one de to ke to atara ya ki konan raka ya ki konan nera ya ki konan beta mane ya ne ke pare poni kaya nana ayane ti ka kin ne eska su ang ay rangan ne inano narawagin ka eta ko Borau bari ya rane ne kenes na kontieso o sa kinakunari karikin nano rato at yay ne kita mane arane ne punane ne daro mauri on nabuno po na kontieso sa kibukin ka kukuriyan tiyo mata yo tumakoro wabu mau dagi buwan madona mga iyakam nangan kaitara akan anak pay kaitara o kan tieso akan anak pay tieso kampasin na pawan arsiya ges kunan karigata ina mo kan datay de kayo nakonda kinti ngapong was nagakati sila kayo ayo eta oray na pagkakan ayagi kana ko bayan ng wari karatay tirabukin na kay kamaki ka Christmas honesta ken pakati sakay nga nanuran na nakonda kinti ngapong kampasin na pawan na ba nagkapayaki Ay, wara de sangora, itago pa rang tere oli meta taroin kan de kan siragin de yo na koira de ay. Kana mga puli ay pukan de siragi meron ke de sirag ko na mga pun tapi kya. Naroon na de yakin na nakakaki de siragari mina na kundi ngapong. Kain to kwaya, kama pen tere kana ko mo igay bos na kana ko. De dim song. Kain to kwaya ni kapene, kama pen tere kana ko mo igay bos na kana ko. De dim song. Aya, tapara kain to kwaya. Ay, kain to kwaya. Aya, kira amagi oro yakapara na bagi. Ay.
ya mata ni kabane ya itira wike komena yai tai kina Yesu ikantai kina aran Yesu ni karoko aurua kintero takarua yai te kanganinga tai kina Yesu Aram te maka, aram te meuri, aram te meu. Koruri nono, ako tantero, Kora patai ikantai kina aran Yesu. Iyon te me kutira babata. Nukuiki uruiki nunoya, tai kina Yesu. Aram te maka, aram te meuri, aram te meu. Gururui nono, ako tantero, kura pacai. tai kinta yoni meunga oi suta ni kawai takarua Yesu yoia ai au ni bane Yesu ina usu ona pantai kina aran Yesu tai kinta Yoni meunga, usuta ni kawai. Takarua Yesu yoia ayaw ni bene. Yesu ina usu, onna patay kina, aran Yesu. Tai kita yani meunga, usuta ni kawai. Takarua Yesu yoia ayaw ni bene. Yesu ina usu, onna patay kina, aran Yesu. aran Yesu Aram te maka, aram te meuri, aram te meu. Koruri nono, ako tantero, kura pacai. aran Yesu Aram te maka, aram te meuri, aram te meu. Koruri nono, ako tantero, kura pacai. Ikantai kina aran Yesu. Nakuya haumeta ikapene. Iyay tirau iki kuminayay. Tai kina Yesu. herapa hanrapa kain tu kuaya kabesin dapat ay sekarang ba ya kain tu kuaya ni panaya ng tamero takaruaya kindi the dim song
Kuawan, sinaki mamaningan tayo na ko, sinaki, mimeme, sinaki meaku, sinaki, piu, tuan rana rikin takaruaya aran Yesu, payay tirau are mena hirona. Te maka, paikaradiga sikuran kune hirona, ke nori hirona, te meu hayakian hirona. Abasina ba kain te tukwaya? Te songoran te iyo sinang tauroi, din na ko nun te kongoran te digay, sina katabo chawa wari diki. Sina kaukira ante tatar. Sabu beragi antar. Tamar kumaka saro kon chawa sinang tauroi ay din na ko inon namteka ndi tana ko ara Borau I namteka. Subunti meto ni kawaira pabunda sim ngaira sa kitau metam. Subusi ko na kapara yara punan chawa yo. Ako na busmaira pa na sim may kaspo ngaira metam. Sabusi ko am kay din tami merori. Pasinakain na din mga yadya so inon namtek. Pero nga nga to ko na noto ani metata yay tamera sa busi ko. Subusi ko na be am toro rin teki namtek na ko na tayo. Pakunangan na temerung tininukori ato kora. Pero takarway am tek na ko na nam kantani. Kararoy na maguli to wari puaka ka na ko na kakirve aron nung oraya kina namtek na ko na tayo. Kakapayay na basta bubusi ko. May mo na yun karokotokin. Basta na ko yung Kristo Yesu. Apo ni ngayi araw oras na kamayo. Akawara ni kaniko. Amen. Ay, era ba, pun panauri kin kamauri na ko imikain na itay na nung tatay kayo. Kanda pa na mauri. Era ba, kaya masara ko nalakan ni Mawan, tayo inanon na Borau, inanon Te Taeka. Te Taeka iyo, bun Te Taeka, manda nang nikakawak. Bun Te Taeka, ika, parang ako, mayroon duwares pa na makin na, arabon na swara. Ay, maka, ataw Taeka. Iyoran ka pa niya. Ay, pun si wanu, naroon na Te Taeka. Masya kinano na bato siya kay may sinpay kas kunan diyakin man na teka tiyaso ba yun ra kaya na teka tiyaso an pay karang kakawak ay karang ko kongura kanano bato ayu ay isparam one time nori ay katabi uway kay era bato uya
Paya ni girira ina nunda tayo yo, second temerenans. Ipo ni betira. O sinongorana na teka. Na tayo di kayo, sinakawar ka matabay. Narakanima tayo di ki. Ina nunda tayo yo, na teka. Ikakawa ki temerung. Itabayo, itabayan ang kakawag. Huwag ito ginungo. Iriyam to kita, mamnis. Ikakawa kita marurung. Ikakawa kita marurungim. Yang wa marurungim. Ikakawa kita marurung. Yayorakim. Wasan na tayo ba ito? Ay muande ki maya orakim man. Ay man rang ko eh. Inanun orakim man. Yayam ka nga ang tabungay. Kanano ba sisinag dito muna? Yarak yan ang kura-kura ti orak. Ang tabungay. Ay kay din nanin sisirag eh. Ay kasi nang kunahan kaya kay dabaw eh nanun detay kay. Konoria, tiaswa. Sige na no bayat tara-tara na bimaya tari kakin kain tara-tara yan no mato kangay. Tenawa. Iya buam tay. Layo. Iya buam tay. Are kanano baya buam tay. Ero ko na batiang ito wala no makupo ni Mimi. Baya pondo ko na batimara kikito atara. Aya pon po na baikem ko kakaya. Ni karakuwa kwa gimen kwa ni karakuwa. Yake ataki mo ina patara. Manda tabaya ko na andi kinakoira. Matiaswa, iya kitara-tara narunan. Patiaswa, tiaswa nang iya iro na tamaman na ko yan mamata. Ikaw emerum ka punta pa ya marinas ke punta pa ya ko kunan pa area pa ko na merum. Konoria, sakit pa ni ka marinas de merum. Punta pa sina po ni pa area no musiki may nanor. Kanano na kay napapanda madangay sinang iningangitaya. Kanano pa panda madangay sakit to na ginano. Oh, ano, sinapon mga kanawan. Sa punuri, siya na ka nga. Ay, manan, takang karibiri ba iti. Inang nga, tiya, iskurim. Yaki ko nanto, tiya, iskurim, tabotak. Yaki ko nanto, ano, uyay pa na nga. Yapon nang nikangkang. O, ikiri ba sinig, yapon nang tatang irata karibiri. No, sa kita pa yaman na nesta meron. Punta pa ya ko kunan mo siya. Ata pa ya kunan mo siya. Meta ko na tayo katiyaso, mandarang ni kakawag, pasinanori ang tayo kayo. Takatenuan yun eh, tagi buwan na wawa. Ngoy ako tangi na ki, itangin ko bako nakapaya, ni bahay ni kabane. Ay na taw-tawag, imaurim, na yeron tam name, kaya yakabaya, amen. Ayaw na tayo katiyaso ang tangi na. Itangin niya bako na marunong. Ngoy ako nguraan, tatay di kaya. Sexy yon na ita. Mentapan ako kayong raya kaya, ito kang raya yon, tayo di kayo, yon radio, yon FM 89, yon Facebook, yon YouTube, tatay di kayo. Itangin ko tiyaso pa ko na marunong. Inataw-tawa ki maurim. Inataw-tawa ki marunong. Kung nakapayan bahay ni kabane. At ako tabi mang ba? Ikapanatayan. Pun nakita ka nga tapayan ko nimma. Pun nakita ka nga tapayan ko kanna. Akita ka nga kanakom ako, kanakom manging, kanakom nangko na. Ikawawan. Ita ko diya suway kay itangiro ko pa ko nakapaya. Nga na ko taw-taw maurim. Ken marunong. Tabay para ray nila era patarayo. Punta pa yabanin. Sakit pa yaman ako, tabay yabanin. O tiya suwa, itangiro ya pinakameura ni kapanin raroy. Saki makaron dapat taratuan. Enapon kapanin na dapat taran ni kameura na bongari. Ara na makinimaraw ni makin. Bahay ni kapanin. Ni kuwa no ata ko na tayo katiyaso ang takoses na makoro tabi mawa tagi buya ono kam na mga katiyaso kam nangan na tinabuak payero ko anawa no musikitek akam na taro mauriya to wari karawa mo na ba mamarawa makopura kenran amen now itete kay katiyaso sina mga katiyaso ang tabungayo sinangan na tinabuak sinakangan nangan na tinabuak tara na nun na angan na tinabuak kaya kayo Paulo. Temoni ko rin ito makaro, ano, atagi mo, ano, wabi. Bakam ka buwag, hindi ba iya kakawag? Kam na na po at yaso, ang rabatami. Amen. Ita ko kay Bauro, kam ka buwag, hindi ba iya kakawag? Tirata ba iya kakawag yan? Oh, rara ni Yesu. Sina ko, ibugin dapat man, no, ibugin dapat away. Ano ibugin na, irang ni kakawag, hindi ba iya si kabuwag eh. Si kabuwag, indaran na sintiyaswa. Mwanta maka, amen. Ano po kina? Si kabuwag hindi pa kakawag. Ngaya sinariya hindi po at yaswa. Rapatarayo. Dibay parayo, ebetay na ba? Sinana po at yaswa rapatarayo kay.
Sikapuagin te pai mo ni pant kakawagi. O te pai ane pundarani Yesu. Era sa kameo. O rin siya na ko te pai paran kangay mga yay. Nga na kam mamarake. Nga na to kam moyo. Nga na tom karo te pai tuwana. O kam na karoy pai ni kapani. Ibukin na buwakin ti Yesu. Tis sila kaya simuan tabi kaya dahil kayo. Tiraron tiyan in tangira. Ay kaya. Ikakawag, sinabuhay ay Yesu. Pahay ni kapene kiskoroy. Akisanin ni, akiskoroy ni Peira. Akisinako na ko agin na. Sikoroy, panapuan Yesu, akisaki. Ane, nanon Te Taeka. Saki ko na ane buat Yesu. Ni kamangurian, hindi pa iskoroy, yan akong napatarayo. Amay sanwan meura. Ay ka, ako na urubekera patarayo. Oya kitete, ante tayo kayo, pato ay tete. Pato yerang dori kirang era. Kito yerang ni marurung. Mamara na para pataw kikiyak. Mangay, tiyo matay yesan din na nunay kayo na kapan. Tuwa na ibo na. Punta mo ko. Diskaris ka nga pa yan ang nibuyara. Ngayon mo sabi, ay, yantay yan diskaris sari. Kiyan ako puino, kameo. Ako na mga ay matibuyara ratuta na. Mwakoro na diskaris. Teka nga ngay. Itekin natin sa rabi ka, wad dokta. Esan ko ro, duko, kaya babag dokta, Linus Pauling. Moko naging diskara sa CTI na. Iyan na, tipuyin mawat, itira na diminisman meom. Ayak ako raki raw. Tipuyin mawat abun diminis. Mani meom, tiyan na diskaras. Mangay na si moko na CTI na diskaras. Tayo di kaya. Iyay ka ako na naman kina, tuwa na tibakit. Tawo te beket en tuwa na te bong ani bari yangan. Kanaro na bat bui na kanon te beket ke wapi. Kwa ka mai sena. Mate bui mawo tapun de minis. E kona ande ke tuwa na tiawa. Ya na ki mene meom. Wo wa tiawa. Tuwa na te bong. Ya wa te week. Haya ka kinan. Haya ka kinan. Eta ko te bota ke tuwa na man the UK. The research, kambata ba yon te cancer. Temoko, puningay at isa ka cancer yon nabe at the number one. Temoko, ngay at isa ka cancer at the number one yon nabe. Ayo muid na kamatapoy. Ilo yatanda ba ko? Ay katokta. E kora wapu yan na mewa da katabubuwa. Kay de ken teto kinuburo. Ilo yay ka mo ko. Nako yay ka mo ko. Punta boy na denikotin, namin ay nanuntumo ko, kakumakiyatiya. Hindi araw ka na yan ang ibes, o ako na yan, kayo na nabat yan, o yagi ko na nabusterara, o ngay ako miminang ayo, kwa shokin, eto bro. Punto di denikotin na niya, ikawari katiyan, kakumakiya. O ante tayo ako makiya itiya, o ya paninin na batarara, di araw ayagi busiroy, o ayaw ko na batadugin bro, kitabo. Sa tona kinapay. Yeah, too late. Yoy mo. Ite kinakipay. Yay na batakawuan mo. Gagayara na ba the passive smoking. Mangay mga na ba takawuan mo. Ngay dahil katanan mo ko. O ang tatayara sa kabubuanan mo ko. Iyapanin mo ko tukurak yay. On the mouse ka na kung pagkuminan ng mouse. O yay tanan na day. Nasim-sibum. Apanin mo ko. Apanin mo ko. Eri kinagabata ka nga ngay, takawuan mo ko. Mayroya, akanamo mo ko. Ay kay bayi ka, siya kinang dabi akin ima. Ay kay bayi kapon ko awa. Inanon na kami tabay, ay asan nyo sinako. Saki kati ay kay bato, sara, sanang ni kororoy kito, sanang ni marurong. Si kati ay kay batakauring, tiyaswa, siya nga pa ay kay batakauring na kung napataray. Itangiri na pa sinamarurong roy. Punna natangiran ako yun. Anatangiran ako yung ako ngurante tayo kayo. Anak teka, ikaw rin. Tiraron tamanging. Tekan na ba ko tumakuro ang wabu yata kibon na tuwa na tuwain punta sa kanan. O teka manging, tisa mere. O anirang-arang ayay. O eki wana. Kana ko rang-arangan po yay. Ako wana. Si peren na tayo ka pa ng ayay kilipes. O ang ayay kilipes. Si pundang ka ni memere-meren tayo. Kana si manging. Toya ngayon kung ay tataragin na nang doon rin mangingiya kain sinanok.
Pangapon daw. May kinipes ka na po sa pamanging o, at may kiyayar ko na bangin. Wow! Tarataki ay! Ano po ito pa yari? Yagya, ang tayari mga takaruan. Punan naran. Kukan ni mere-mere. Kana ko mangi. Baya ko ako ba isang mga ikarburak yan anong takaru. Nayaro ko, angin ito pa yari. Ito yakin na ito pa para kuha kiwana-wana. No, kuha at kamanging buntis sa kaya na yan. Ana teka tara ba kawas? Tabagyan tatay kayo as katerian ang koida. Mwakoro wapi matenu atiki wapi merwaiwa. Ayantay ayay kaina. Ayantay ayay rawawatana. Ayantay ayay nang unongure. Ayantay ayay kokina. Ayantay ayay matana ikauraura. Punna kana kambani ay darikin tuwain. Akana anak kunuko kurat tuwain erang anak. Sarita na ko takauringan man tira bakaw. Tigi ba na wawi merway wana kon tinupi matenua. Mwakoro na wawi matenua te akan bakaw. Kona tay tara tuwain kana iuraura. Kana ko ta mata na nanon tamangko. Kana rin inanom nimaranran. Orimi etenatena na yaron tenata. O iwara tiaba na yaron ti asipi. Akama ko mina ki merang kameo. Din na ko nari. Sila isa na ko na ban, teki ba na wapi merway wana kon tinigwi matenua. Ano yan na nori ba ni kami mi matam. O ina do tong teka akiri ay nanom. O ane ko narikin na yaron tiyamata ewe na itapun. Tiyani ang iyatay nanon mero. Ane ko nakanga yori ay o yagi ko aki. No, ayo tapaya sinorya. Ngayon kay mamangin kay ay punora tapaya yo. Kunuri ara nga na yapondo ko yero ko ikaburo di. Kura tapaya ari kasama ko meo yay. Kuwini o sama ko pun tapipis. Ipun ni sa takin dat wala. Sama ko mena itapun tianiyang. Sama ko mena itapun tianiyang hari tiyere kakangay ki. Kumena inanon mero. O kano anuri bayan kami mi matam. O ko kangay ko yang o gidurayawan taka. Kuyang wan ni rom ki. O nga nako may basin ng pake. O nga bego. Iyapo yakuras. Yapo kuras. Sige. Ano ito pa yari? Ang hindi yan nakabuano pa yung ngayon diyan na ba? Ito kuras. Iri ka man tamangin. Iri ka man tamangin. O tiraron tamangin. Nuno tamangin. Itabuak. Toya kira ito may wari akitok. An punura na tayo ka Borau I kaya ka anit. Bravo po rin. Tukira pa yan. Tumoni ko rin to. Mwakoro ani uro. Tiki ba na tibuina. Kamak yata yamata. Ay kabuaka ka. Payakira kay ino yawan teswa. Kam na tayo buro-burek. Yakira kay yawan teswa ino yatan ino na bure. Matan taro mauri bawa. Matan kay mo abun ti yamata. Ay, nabay ori. Yakira ka uyan tiya so yatani mene bure matan taro mauri bawa matan ki mo abun ti amata mamane ay kata kan naine mamane ay kapo mamane o tanira makana matayin kan baybay matanim kamanging matan tete buaka matan papa kan kawai ipon tagin na tapay para yakira ka uyan tiya so Borau atakin na ikay ano mata tiya so tiraron di iko wa katamaro ambong ataw ba di the bushel katamaro ambong gi yay na batini ko tini nanon di ari iro na batbaki ke diskaris imena na pinanon di kani kinay ka kuna norian damang ko ay rurutungtung ay kay kura-kuran bayi kay ay kakadinaki inanon mo ay kay tukobi yes, and Noraki. Kura dukubi. Pa yay te cafe namin ano the drug amanagin ano di. Dukubi nga ya kana ko mo yay
Ikangari kini masumi apa sino te perang ai nangusi matang mo yu sam kante ni ngakwa kan mamasu. Kanga iara na kingai pa ini mai tanan mo asmen. Para kwa kama masu ye. Mete akina ka ye te turaki nanon te pa ye. Oya sen ka tak te turaki yu ni kadena kinon te man na ten takareu. Onke karo na mo ten takareu yu man na mon terang sikiro naron na sinonoria. Oy mina ye sina kina pa te caffeine. Na konon ten takareu yu tan ugoke. Oya na karo ngona ten takareu wari mina. Ay ta kamimi pa e pakekin na kiyakaka. Ay yaro ta kinapa ten takareu. O kanano pa yaro ta ten takareu. O yara nga iroma ta pa sinangagi ko nando ta kinapa. Ay kay pa e kasi napun sika bene matara. Ara pa ini yang oye patara. Aroran te kay pa e kay pun pa e ka ako nanuro marurong ina. Yan ang kakawa kita marurong. May kakawa kita marurong. Toy na sinata ko ro yapun ka nga ngailo ba. Samani nanonois sa tangiria. Raw pun sito mo na takawa yes konan katugi ba e kayon to kanikaye. Tesu are kan te pai parayo. Ngana ko bondan kan marurung. Ako na nora te ka tesu. Ngana ko besen kan no panani yo ayasum. Man karaw area imatana. Man katani may taningam. Na konna na teka. Man kawagin na nasuani ka bane. O naki kaki yom tiora kituana may bokon noraki. Ay kaya sa ni kaki yo ay kupita papuni yo angay ay kameo ko. Raw kana si punong pa na antiaswa. O na sinapon merong sinararuan ako menora kiri. Ngiamon wagi kain tapay para. O waki pay kay. Akiete mo ko. Akiete nang ko na akiete akiete kopi. O yay kana yay yung diaswa erang ni merong yay. Mon no matay na ron tapay para. Ipon nang ni Isaki. On ka merurung tiang marak ayo. Ayo ana mon na marak Yesu. Kari kan bai te makoro te wono te kibano wo merwai wo. O ta ku Yesu anoria yesa nani ka miero kai ka wa ni ka bene. Ai ka mena yon na bene bene. Makai ni ka bene ai ka kari ki wa ai ka mena korai ai na noia. Poni kana mi te bene. No ayo mon kanan tiang mata irun Yesu. Ti wa ni kai. Ti wa ni kai. Mon kanan tiang mata irun Yesu pun tu wa ni kai. Giesen din teburi ate so ay mga mondona kanan tiyamata ako na mamara ken naro kay kakain te tawana aro ko tayen bugini kay matayen dai mo ine ay pun nang sikiro ay na para pun nako na bementa kay amang aro na gidi matayen wen dari ma bugini kay matana nerves kanan tiyamata asinanora ay yari di kikain te pay para inanon kakanakin tuwani kay matebugini kay. O ane tiriri kini meu meiro natam debuina teroro di kaki. Ai kai imain te yak. Atam botan na narigi ruabu botan bui. Teta ruabu botan bui mewa. Enos ruabu botan mewa. Kenan ruabu botan bui. Mararera wanu bu ruabu mewa. Yarata ruabu botan bui mewa. Enoka tene bu bono bui mewa naru na stagi nang gebong ya utaki na paten no kan na giron deso na ko karawa ye es ko na ri gani ge na ko karawa tene bu bono bui mewa gera no basu ko no ka ato na ri sina ko na bakana sinora na sin no ka ana mesutera te kapane no ma te kapane na baba gi mewa no te para ruwa bu bo ono bui mewa ya kya ko ra ka gendi ri ge ona sin mesutera ramba ka isibu mesua ane te na yari ri to korak Akia mamara ka na naman na marak ti aswa ato wani kay matubugin kay. Ay hapon nang kamarurong ti akan na marakyan. Marangay dan tinuruayo. Yakur ka nga ngagi. Sarang taatang irangay da tirais. Ake tirais ay yakikan na marak. Ane te pa irikiro. Sinora eno ka pa wala ka na rin pa bugina ya nakin na pero ti aswan. Nge sipat tinububuan no buin mewa na rin. Awan, sinori ay kay ba, irang napapakya, yari kain tapay para kay maintiya ka. Ay po si pa'y maintiya ka, tiya suwa, yang at kariyaya ba, anang kanak hiro kondaman. Ika nga yan, ibugin na ba, ero ko tiya ka, awakit kay na marag baba nanuruwak hindi ka. May main na eto ka pa, ka ba ng diyake, o tiya suwa, yakaman suwa nga, denoa. Kari kan paita makoro ni suwa tiki bona tuwana wo ai ta ku yo na kon no mai ri nun ko mamusin ka banaya na kono tiak pai nor ko pakoro i meta u bokon toro ai
Kuna kairi ya man ika kakaisiman na kaya na ko ika mane maine. May buko ya man ika isakin ka bani raw. Taka mimi patiaswa. Yaka man kokori ya man ika isakin may ka aki isaki. Na konti aki. Ano no ika man ya man ika aki isaki o ya man ika isaki. Idon tiaswa. Ayaswa. Kakaisiman man ika isaki. Nano nga timwa isaki. Isiman man timwa. Tiay no man kakaisiman. Mga teman di kakakanak ay kakinan. O kakawoman man ay kakisak. An katukaya man inanon ti aki iron ti aso. Akatukaya na. O ay mo hindi ka. Aki at kay namaraki. O ti aso ay nga takariyaya. Panang kanak iro ko man. Man dahil kakanak ay bunsimban na kaya isak. Akatukagin kakaisiman inanon ti aki. Marwaka. Kataboro-boro may sinan kakaisiman. Bayangan na may so ay kakangarikin pa ni. Imain na rin ang mga monde kita vegetation matanani kay na marake. Imo hindi ka. Tako na tayo so. Poni ka nami man ay ka mamay ka meon ka baniya. Yang aning kami ay ka baniya. Na yaron naro kay ka mawawa kay yang aning kami mo. Sita po ka kinanganian. Yang aniya pa ay ka rori ay kay siyak. Panakang ibo ko yaman. Na yaron na ba yang aniya pa. Aro ka ay kakakanagi. Hindi mo anday. Yakaw ko kikanakin teman. Tiaswa yang anian naron na yang anian bangwa wani kay are nano ban nayron na riasa nani aro kay kamawa ay kawani ka ba na baka naya o saki ni ka pa naya tanani kay bariya kay na pa ikapuisin ay naron na bangkan naman ay kana kang detayo pa punsiya kay Isaac tawo de kanan te suwa ka wata makoro te bimawo te gibono wono wono o temen na mga ukina o mga raw nuwana o nakana na mga sa ibo ko yaman o kam na kan. Ayo, kanikinayang kan naman na ikaisaki, ang mga punikatiria, tiyaswa na ko ng muti. Dama ko natin natuwanan ako ibong, o tama ko natin pimawa, deswa ka. Tira na nun na nakana nang. Timan, aripun itinagin ng maraki. O yung mga mun, nakana naryo, yung mga mun kansa kawarik. Ano ito pa yari kiri yatanan ko. Pato ko ay atake pa iya. Ang kiyang marag ang kiyang kang utaw tani kangay yung kangay. O siya yan ako na panimin eh. Ianta kay. Ay mga mon. Puta ka na nari o mga mon karawan kansa. Hani bugina. Anariyan ka nak. Tako. Hani nun na inaka na ni mga kansa. Ma, iyawagi ta kangiman. Agi ay saki. Yang nga kaya ba ay saki. Ma iyawagi ta kangiman. Ay saki di tuwani ka hindi tayo ma. Iya ka nakita ko naman. Yay te pa yayar king kay imuin ka na kinteman imuin te yaka. O sinang mga nurang kan teroro ari imuin na pa yaka nga. Imuin te yaka. Wanong teroro ri ka ki mayroon no. Sa nura te dikin meho pa yaka kira. Ari yero kon dua bubatabun, wano bubatabun, isu bubatabun. Ito kiyay. Awayo sa nuri ang kan. No, ebante mato na dua bubuan ni mabi. Tim, ni mabubuan. Aki apa ya puno makoro na mainungko na yakan makoro mainungko na tidiri kare nang napapaking ko. Ara pa kisata abu bota buina sera abu bota buina epera abu bota ni bui pera ka wabu bo ruaiwa reu wabu bo ishua o teruka wabu bo rau tirairk ya tapeni ke kiri kaki anariri kiti amata ni kana kintemen kana kintero ko men ingi yake man ay kaisak may iya po na kikamarurong roy. Tiro ko naman. Ngayon kan tatan na nila tayo. Man, sipun ng tangi ngayon kan tatan na nila. Tika, mataraki. Sikan kakan. Man, ito pa yarik. Iya po korak. Iya po kamarurong nila na mo na marak. Tiya suwa kita na mo na marak. Ato wani kay. Masinori ay kay yakiri kak tiridikin mo. Iya po pa ka na pa. Ndangin pa ka. Iya mga karawan kaito at Te kayo tawita. Tayo naroon ito makororwabu yung tagibo na tabuina. May sinaraririki, kakaisingaon diririki. Oto kakawan ngaon diririki, bukin tematuan na mauri raw. Ayo ay ate na ko yung ingan tawita. Naku nararoro kayo. E nakon tayo singaon kaya. O pa dito yan na paamtap. Kato ka na, papagay mauro mo, kuro ko nung ano po eh. Iyain kaya ikapon, unay na maunumana, ikatapon ng marurong mangko. Aro kong duwa po eh. May akuri manan nan siya kuri kangangan. Yakuri kanga. Ere isina ko kekeri kakin tirik. Mani karara ay kasi kang kain tapong ngayon.
O ta kung kana ko pun pesin kan non panani yo eswa mani karawa area imatana. Mani katani may atani ngam na kun na teka. Mani kawa kinana suani kabani. On naki kaki yom ti ora kiduana. May bukod nora kay yesani kaki yo ye gupita. Papuni yo angai ay kameo ko. Daw ayo to bayarik. Kurun tiyak yung tiyak. Ido ya na mata. O auru aswana. O kekiri kaki merurungia. Ay kay man ay kaki kanak. O to na may buko na to sa kina yegi mayo askina yon kiribas. Kung nga ngay mo tenan pati. Nariyan ni kasi pang iyon tay bora to wai. Mayo teka nan deswa ka wata makoro to bimawo no wana kono. O te bigi. Nga yama nga ukina mayakin na kana na makansa enatong agiro umi pa kamara. Kam natay kakangiri ko ya. O kam natay riringi pan na yaraw. Ayo pun tapay para tayo na sa akin ay. Sa katay matarabo kina. Mapuntiya so ay puntiya kina kam nakiringi pan na ya. Kam nakikakangiri ko ya. Anatong agiro umi pa kamara. Sinuria ikay po pun tibig. Tibig yaman na kami. Kuno tibig ka na kupun karawan sambun na. Karawan tupok yaroin tubun na. Irang siyoya bug yarara. Kuroya. Mandata yaro ko kabararo na. Ay dita po naman na ko ni kawarya tibig. Ena nagyam. Tapoka. Inapon na ko tapoka pa pinang tatang ina tapoka. Kandora mata na kaya rin kami. Man na tapayarik. Mayay tapayakan ano kawagiri kaya kakamak. Amen ay nanon nido kon tuwa tibig. Payatakin na matakaban na mais tigirisa da korestro inanon nido kon tibig. Ngay at the top. Tigirisa rin. Yang buwaka ka tigirisa rin nanon. Kanaro na pa. Itayakin ayo Jesua nanon na. Buni ay ipukina. Payara kay sinaki kan. Matawakitan tabong ayo. Asan ka matapay ay dukon tibig. Teman na pun Dr. Magnot. Punti sarap ka uyon dukwagwa. O ita kwa na teka ba, may bukon awa idukon tibig. Inano idukon tibig. Tawa man tibig ikakakor. Asirin nga o anak idukon yan. Teman yan akon kaway kay. Inapeni ay ibukon naway kay. Teman at the Turkina lavay. Temata ay akikonani met. Meu inano idukon tibig. Ani akakintain tamatayo. The Turkina lavay. Yeah, konani met. O irekin nawa the sample mandanani big. Enaria indikin tuwa na ibukon nawa. Yeah, ito ko na kikasan karo at experiment. O yeah, teman na tiyama dati sa muy mang apun ikosan ako. Kunuria, simuin te pa ibiso. O yeah, rekin na pari yung gibuto-butak. O sana na ba the coke? The butter o skabaron the gas? O sana, dito ko ni big apun sana may. Sa katabuan na ba inanon? O sa katabuan inanon, apun manan nan sila patawari the big yaman na the Turkina lavay. O na nga kaya tara yan, kaya mo na, ay meu baya mo na ba ni meu tanani matayin. Kawakaway na nun damang ko, ibo ko nilo kong tibig. Arang inukun na ngay. Man ito pa yarik. Puni ay ito pa yabuaka kayo na nun tibig. Tiyaswaya ka man katiyo. Tara aron man ay kami na nun nainay. Tiyaswaya ka man kanikinain na ba. Emo man na kiyakipa-kipa. Nikaro ko man ay kakawakayo. Nikaro ko kwaruoy tari. Kam nakakangay kay may bukoy ka namin ay nanon ninay. Akan ay ingitay, mabaya, mainay ay nanon ninay. Mamaraw, makaranga. O kam nakakang. Ani ta kanikinayang anida ti Yesua. Ibukin na kan. Tirabukin na pa yan ang tabi ti Yesua. Mamarurungi na. Paibukin na pa ti Yesua. Tangiri na pa sina marurung roy. O sinakukuri. Iya kitangiri na pa sinorak. Iya kitangiri na pa sinatang. No nanukawak. Iya kita ngiri apa sinamat. Nuwa ko. Ngeri kin namat at Yesua, ironi Yesua, erang intepe me meuya, amarungi yamat. Ika meu yorak. Ipon ika meu wana bari apon met. Kuna makina ti orak inte tairi kiyay. Wasen katay bayan na orak ikarang ni mais meswa men makuri. Ayo bokam. Ako na anpog yung tutan ang kabibito kung tatayay. Ung wana tiya kat Yesua. O karawan ano na. Anura to kako rin nanon meom. Sita ko ngayon, sabi na kikuna ngay na ni kaki kay. Eka nga, kakan pa kay. Eta ko na tayo kay Yesu, ni ibinibito makoroa, wata bi matanunga. Ipon ko na ipain ni kapan ni koroy.
ilong tuwari ka korakorai. Raw, saki ko nanto ka ni kayo punidora. Men pae kayo pa. Sabon tangiri, sa tangiri. Mga nasabon na tayo pa, ay auro pa yun na patara, sinakiyak. O sinatara na tayo katiyaso. Payo po na tayo kang tangira na ko ito. Sa kinano ba sinakimat? Sinaparin ni Matan, tabong tuwan. At iba kakawag, sikunan, timandig, inimew, ano kukuray ma, araw su. Kana ano pa, skaro, yay kay, inananda tayo di kaya. Ito ko tiyaro ruwan ko imaw, tabi matuwan na. Ane nakita ko tapay tuwan na rori, may ruya kanana ko na kung tiyaro hari ay, iyo atapota, iya ka pa yatyo mata, ayun na makina ko. So ano makina tiyaswan tayo di kayo. So ano pananan na ako yon tangira, payo sagi, tumusiki tayo ka, siyang anda tayo di kayo. Pun pananan ni bibete, tangiro ko pa ko na marurong. O ngayon na pa pan na marurong tayo di kayo. Sangan na rapataray kay, pan na ni mek. Sak, kamarunong ira pataray kayo, kay saki, men bayi ka, enako na anurui. Naroon na sa santaya kiniin tayo di kayo. Si piato nga yun tayo di kayo, Yesu, itang diyo pa, kung ano ko may naku. Kasukaan mo ko yun, tabi ni karya. Kasuka, ang manging yun, tabi ni karya. Kasuka rom nak yung iaba yun, tabi ni karya, roon tayo di kayo. Kasuka meom yun, tabi ni karya. Kanaro na pa yapon tao ko na ba, kobe ni matinang ko na matitruag, kitanarik. Naku may kasuko yun, tabi ni karya. Kana kurang ni meon kan namamarak, man nakitaw pa ang, naku may kasuko yun, tabi ni karya. Pa Yesu, itawroin busmay ko, itawroin pogi ko. Datay di kayo. Punti sa karika pa yatiyaswa, karika tiyawan mata pa, pun natama ko rin pa yung dapat ang tiyawan mata, ni kapan, o yatat pa yari, ibukin dapat aray kay. Pasi na marurong do, yan kura-kura. Ikan musika mata karaka kayo, tumen na tiyawan mata, duway, ngaya karo, tinsin na the food. Tepa ako duway, tinsin na the food, na the karo pa ya the food, erang top ng tiyawan napa. O kaya ba abus duway na naka, abubura. O yan na bataka the food, bayati dari kinta kaway, emet. O yosin ako tuwari naka, o kau kamuan na naka, o tirakin ka mewa, iyaki ka ni mew. O tuwari yati, inabay ko na nabuhok ko. Ay rori, yaki ataka nga. Eh, mga busin ako tuwari. Itaray yan man na nakirasa, wari po nakita ka na pamahon. Eh, mga muanuk. Ikaw na nabuhok ko. At ako tuwari, o yaw busi ko ka na kuko na. Eh, ruwan na ba tuwari, man na naka, ayapan na ko na ba, hindi nga, the main point, inanong tensin na. Kamewangan, kamewa, boop, yapon mewa na batakari. Tuwari na kuwari, ipon nga yakaro tensin. Yakaro tensin na the food. Ipon natatangitangin na manakanganga. Yatay. O hindi po kina, yapon natay na, yata na takaya na ko na ba, hindi nga rin po nga. Tiyaswa, ikaro na pataray kayo, ipon natana pa, the best, ibugin na patam. Datay di kaya. Ano po kina, ay ang ano ko tirong ng ayo po, kung nakarawan niyang oya, datay di kayo. Ayo po ng panaan ni Yesu, ni Bebet na ko yun. Sa piyaw ng panaan, ni Bebet, ang tangiran ako, dapat taray kayo. Sa katayan, mga karikya tipita, kituta na, inanon datay di kaya. Antay na tayo, inakunan mga rakarikin marunong ina. Yesan, ni Bebet, ang datay ayo, paano, saki ko na ipahan ni kapan, mas ko na ilaw ni Yesu. Anak ko kan na nga, meom katayan datay di kayo, bako na katayan, nuno ka marunong mga karakari ka marunong datay iyo, kosan ba yung datay di kayo. Utang hindi ako na marunong kosan ba yung. Ang narap, o tiyaswa, inapugin kami ikati pa imi, o nanganin kami dito ka na kayo. Nakon na kanda yung abong, tawa na, mantabugin na. Ang basin na pa, nakakapayayin kami tiyaswa. Ay, sikar ba, te, taratakyang yoy, ante kongora na ko yun, ante, tayo di kayo, awara di songora, ito ko ba, yari kiroy, te, mga kasiyan na di asan de kirom. Ito ba, kaya kagina ba, rasista kagyamin ni Nora, ari asan tabi kaking kunan, nabungay kasan na. Sinaw sumaya, akan bigini bew, nakumuhay kayo ba, nanganira, kunay ito ko na, nakunan tayo di kayo, tan kabuta de beba, takan karubok,
kama kaputan na mi pepa na ko yeta nungora rana ki me te kabugi pa akorobogi kabugi angu ngora tu tana te janin kan pikir beu sa smain kami na komoy kay pagam nangani da kuna mi tokoran akan ang katawran kami kan beso pagam na ko miya kan pikir beu kaya punta be ni katawra yo ni kekera kan pikir beu kan katawra tan ni kauling na konte sante ay mai rayo ena yai te susu ibugin te dirita tandara o de sok ara kay ka wo ay kay dirita tandara o de sok puni penin dikimen ti jamaraki ay to ko bela lang kay ni siroy me kanon ti to kongoran tay di kayo era ni kakawak merungira naron na sa san ngoran ti to kongora just ay puntang ido ko pa ko na merung doy ay rin ako ti sante ay mai rayo ena yai te susu kukan na tayo ba iwarang kay di tatandaram kukan na tayo ba iwarang kay sokam atau kono kangay ay puni kay da kay merung doy apun do ko nori pe wara merungim te an duro mayo on te man kai an ko de sante ay mai rayo ye de machine na nakabunga nak naru na recent akin na may mine ngano ko sine ye apun ko sine apa ni kapeni kana ari kita patam mai sila koran din na patam mai sila tera ni na patam mai sila koran din na patam masides mai sila degree si na patam ya ko sene ba mai sila amdiriki ada ko pakaria an detaye kana ko sine yo ni misinan taw kana ko bun gobi meto wana diriki me ko sine yo di misinan ya son ko na an kai buginam rongo rongo te amdiriki kai ya rongo ni sibui tabun o taw kana ko bun nang ni ko yo nang ko sine yo di misinan ma son ko amdiriki kai ko nang ni merung do ya amdiriki ko ron tiaka ni mai sin diriki ari gobi meto wana nga tiaka gani ay kali bigini bew ako kanta ni kaya sendo ko mi track sinapos man kami na kumuhay kay ay kauling tenes te ranari te temuantan ni mesu kana kona yung ate suso temuantan ni mesu ibugin suwan ti tatandara yagi usin na marakin tumaning abong ibugin suwan ti sok kambas sila sa nga niri kani bigini bew tayo nako ya pa nangani ko na ito karan
rapa panaya kan pikir beu tanan trio ayo ya rana kibate trio sikarwaya kan de pikir beu no lupa nami ya kamasan dengan tayo kunami ya kamasan dengan anira sila mga busumaya kanya kain beso sila mga busumaya kami na kumuhay kay ako kanta nga yasan tauray na pami track ay bulbusin na pa de beba Jakabug. Asinangan niya kanje to grupo na nila ba na anak kanwa de merin ayo. Kan beso sa ngani kami mitay kay kamnangan nila digi kunami to kurana na ko tayo. Kan bigil ko ang standby na hay. Irawan ni ito bani kay tutan ang standby na ba kunami.
Ay, kanapa kain peso, kunami yan ang sikiroy. Musi wo te pepa ero kon tayo. Ay, itaw te kan te mon pepa. Era pa tsaka para pasinang metata. Yay. O ukan nungora pa yara kam tapasi. Ito ko bong. Di sa silagi. Ay bugin nam nungoro. Yay na bet ko ngora ay bugin di. Tatabas asikawakin na. Ay kumanibigay kaya te ko bong. Ena pun ena ko na benda inon tayo di to kongora. Bayar asikawa kina to di to bong ayar nag bato kono bong nareteta ni kilipas ke the Saturday ni metang. Anya kanon to kongora. O kantani nga bako na kay nga nanom na kontira na ri. Tayo doy di to kongora. Si to wana tayo ngora kinaki. Pati na bugina si tabas. To bong ayar nag nareteta ni kilipas bato kono bong. Ay mga yedi kay karo kay. Ito kay mina yu era pa te ka ni ko ngoran te bungay e kora kora si pangara ade ke meyai era pa iti meto roni kami nuwa penin ami kongora kora pa ino pagtaw ya no pagtaw era pa tanan feedback ay kay kanis na mga nori ay kay era pa kanuan tiri titay di gay enang temero at para era pa erege tiri yakina erege yakinan ke ibukin kairan meura ndoron dikiraki era pa erege tiri ibukin kairan meura ndoron dikiraki kora pa te ndoron dikiraki ade ko korean feedback tayo eno pagtaw ya ay ko wan era pa ta kongora na wan te tayo dikiyay era pa erege sepangara kamra pa kora pa ay no pagtaw ya enang ira pa te takapara enang metata takapara era pa era pagtaw ya ibukin te metata era pa ipundang metata era pa ikai tau takapara erang metata o men katsike nano ye ikan deitan nungorau o ikan sisiraki tera bukin aki kanakin tayan ben na kayan ako kora ba di sisiraki o kantani nga ba di sa tete di sa kabara ena kunan mga buka kaya kan di siraki na konti ngapong dikit di ngapong ilaw kora ba di bukin nam sisiraki ya kami nungungo isipong aki kakang bik may yakata bugina era pa takapara pa iya si pata bugina ikan data diki aure kora pa ng feedback ano pagtaw ay ta kayo erang temero at takapara iya mga tauroy na kun ay mina kora pa ay ta kwa takapen ni biyabay kana yedi ka di biyabay na ro tabon takapen ay erara pa takapara yo taroy enakuroy kaparana pa iya pun di sinakona pa am tete o yaki toki
pun di sini ako na pa. Irara pa. Ayan, irara pa di feedback ayo. Ako wan di sa kapara pun di sini ako na pa tete ay gitu-gitu. Siya kakakit daw tete ito gitu. Arara pa na ba tayo sila kakit daw kakit tayo. Sangan di sa kapara pa. Erali. Ya karo na kaya kasi lagi nako eh. On di sila ganito na di akan ditabas. Di sila lagi kuna kaingan nom na kon na di tayo doy te kongora ibugin di ditabas. Apun kanuan na pera ara kongora tu Borau inon te Taeka. Kam na balik. Ay pun di takakaita uri kina ko imi kain nita. Si timeto nora tera wa di tukukuri di rita kaya temero imera na kami. Inon te tayo ni Borau inon te Taeka. Ring kahawa kaya di buning aya kaya ni miyahura. Kampe sinta po Jesu nakabayin kami. Sinati meto na di kami ni karuwa penin na Borau yang kami inon te Taeka eta po ito par. Rakanta ni nga ba sinati meto na ben nora na betera wa sinakunan. Asa sa nori na may mon na tayo ni karuwa sa mga rokon na rakalimawan tayo ni tayo. Ay po si wari tayo yang kami sa kain na di. Inon na natangin at daw ya. Kami pasigin na po ibigin na mitay at tayo kayo ay mga rita na ko kahit ako na ko yung kuya kung meta kong te live. Kung pasin na po kahit ako na pwede na po kung meta kong mayay. Te YouTube, te Facebook. Kung pasin na po ibigin namtay mga ilan din tayo kayo. Kahit ako na po kuya di songoran de radio. Kung pasin na po ibigin ng oram, requestan ng anira, kaya amtay requestan ng anira. May muna ni karukuha di tuginan tayo. Kung pasin na po Jesu nakabaya ko na po tayo kung menayay. Sinabi ng tigiraw yun tayo kayo. Tataro ni kayo nira. Tatapade kamungura mayay, tatapade kamemeta ko mayay. Sina katapot siya waliri ka sina kainiran tataro. Sa buberaki, amen tataro. Sinaboy ko kahit ako tamera Jesua. Roido hindi tayo kayo ari sa Noria. Kuasa ni kayo rin ng Taeka. Sa noto ni metatayay tamera. Sa busyo ko tamera. Pa kung nakakawak ni rin tayo kayo. Nanon na papagbasikan no tandangay na ang mga rita na ko ara Borau inon ng Taeka antay dikin tay ngabong tamer kana Borau menom ko biya karo ko ay tamer sa busiko kawak ni inon tay di kayo awapi ako pani ka pa na irora inon tay di kayo inon bongin mi awar na Borau menom kakapayer ta so sa busiko pa kaya taron kani ko sa king Roy mani ko Roy na si may Yesu Kristo ay puning ayarawi or sa kamayo amen. Ay, pun depan ali kakatigiroy na kumikain nita. Kam na titigiroy nun tayo di kayo. Kam na masuroy sa mga kaspokin na ginting ngabong. Ani mga rita na Borau nun na Taeka. Kaya so ito pa para. Good night. Hindi ka pene. Wara correct sa mga pene ni kaspokin. Yagun tikete ni kayo bas na kainira. Kanda po.